Paano gumawa ng biko na may latik? Tara, umpisahan na natin. Una, sinaing ko muna ang malagkit. Nilagyan ko ng pandan leaves. Ang ginamit kong sabaw sa ating sinaing ay ang may gata. Para sa sinaing pa lang ay malalasahan mo na ang gata. Sinalang ko na ang kakang gata. Kung napapansin nyo, medyo buo-buo ang gata. Inilagay ko kasi siya sa ref kasi ang gata ay madaling mapanis. Hihintayin lang natin na magmantika ang ating gata. Kung bago ka pa lang sa aking channel, payakap naman. I-hit mo na rin tong bell button para updated ka sa mga bagong upload. Ayan, lumalabas na yung mantika pero hindi pa ito yung latik na hinahanap natin. Kailangan natin siyang halu-haluin para hindi masunog ang ating latik. Ilalagay ko na lang mamaya sa description box ang complete recipe ng ating biko with latik. Malapit nang maluto ang ating latik. Kaya wag na natin tigilan sa paghahalo para hindi masunog. Pag ganito na itsura ng ating latik, pwede na to. Pwede na natin siyang ahunin kasi pag nagtagal pa, pwede na siyang pumait. Ibig sabihin sunog na ang ating latik. Kaya naman tara, ahunin na natin. Nilagay ko na ang sinaing na malagkit at ang brown sugar. Halo-haluin natin siya hanggang sa mag-mix ang malagkit na sinaing at ang asukal. Maglalagay ako ng vanilla extract. Optional lamang po ito. Pwede kayong maglagay at pwede rin namang hindi. Ituloy lang natin ang paghahalo hanggang sa ma-mix ang ating mga inilagay. Ang apoy ko dito ay mahinang-mahina na lang para hindi masunog ang asukal. Pwede na natin ito isalin sa bilao.